Nabalitaan mo na ba na may isang Axie Infinity player sa Pilipinas na nakabili ng 2 bahay dahil sa online game na ito? Alam mo ba na ang isang Axie ay nagkakahalaga ng 10,000 to 40,000 pesos? So, ano nga ba ang Axie Infinity at Axie Scholarship? Paano ba kumita dito? At ano ba ang kailangan mo i-consider bago ka makijoin sa trend na to? Ang Axie Infinity ay isang play-to-earn Ethereum blockchain-based game. Ginawa ito ng kumpanya na tinatawag na Sky Mavis noong 2018 at sa game na ito ay pwede kang magkaroon ng mga cute na digital pets na tinatawag na Axies at pwede mo silang bilhin, ibenta, i-breed at ipanglaban pa sa ibang mga cute na Axies. Ako nga pala si Christine at naglagay ako ng timestamp sa baba para ma-skip mo lang yung mga part na gusto mong pakinggan. So, paano nga ba maglaro at magkano ang kita sa Axie? Ito ay isang adventure game na kahawig ng Pokemon at kailangan mo ng minimum ng 3 Axie bago ka makapaglaro. At mabibili mo sila sa Axie Infinity Marketplace. Kada laro mo kasi ay makakakuha ka ng SLP coins or Slow Love Potion na pwede mo i-cash out sa peso. Ang SLP coins ay ipapalit mo sa cryptocurrencies like Ethereum at ang crypto naman ay ipapalit mo sa peso sa mga crypto companies sa Pinas katulad na lang ng coins.ph or PDAX. Sa araw na nag-film ako ng video na to ay ang isang SLP coin ay nagkakahalaga ng 13 pesos. At ang minimum na pwede mong makuha sa Axie game kada araw ay 150 SLP coin. Sa madaling salita, kada araw ay pwede kang kumita ng 2,000 pesos. Sa 15 days ay kikita ka ng 30,000 pesos. Sa 30 days ay kikita ka ng 60,000 pesos. Pero dahil cryptocurrency ang SLP coin ay bumababa at tumataas ang value nito kada araw na pwedeng makaapekto sa kita mo everyday. Pwede mong i-check ang price nito sa CoinGecko na nakalink sa baba. Ang magandang Axie set sa paglalaro ay nagkakahalaga mula 70,000 to 100,000 pesos na puhunan pataas. Pero huwag kang mag-alala kung wala kang puhunan dahil ngayon pwede ka nang mag-apply maging Axie Scholar. Ang ibig sabihin lang nito ay yung mga may pangbili ng 3 Axies ay ipapahiram nila sa iyo yung pets nila at 50-50 or hati kayo sa kita kada araw. At kung titignan mo, ang kita ay hindi naman na masama. Usually, makakapag-apply ka maging scholar sa mga Facebook group at Discord channel ng Axie Infinity na ililink ko rin sa baba. Ang mga gustong bumili ng SLP coins na nakukuha mo sa mga games ay ang mga gustong mag-breed at may kamahalan ito. Pero kikita naman ang mga breeders kada benta nila ng baby Axie. Ang problema lang sa model na to ay magkakaroon ng exponential growth ang populasyon ng Axies. Let's say for example, i-breed lang natin ang Axie ng maximum 4 in every 5 days. Every 2 Axies ay pwede mag-breed ng 4, ang 4 ay magkakaroon ng 8, ang 8 ay magkakaroon ng 16, then 32. In 6 months, ang 2 Axie mo sa simula ay meron ng total na 67 milyong pirasong Axies. Pwede dumating sa point na may too much supply at very little demand. At pag nangyari to ay possible na ang presyo ng SLP coins at pati ang value ng Axie pet mo ay bumaba kasi wala masyadong bumibili or mababa ang demand nito. Pero sabi naman ng kumpanya ng Axie Infinity ay sa future para ma-upgrade mo ang Axie mo or makabili ka ng land or iba pang items sa games ay kailangan mong i-release or in other words, pumatay ng Axie. Meaning, itong bagong feature na to ay makakatulong bawasan ang supply ng Axie na nasa circulation. Sapat man tong solusyonan or hindi ang oversupply ng Axie pets ay malalaman natin sa mga susunod pang mga buwan. Possible din daw na magkaroon ng sponsorship or advertising fees sa Axie World in the future. Kaya, abangan natin yan. Ang mga holders ng AXS coin naman ay pwede mag-claim ng reward in the future if i-stake ng mga player ang token nila, maglalaro ng game at mag-participate sa mga key governance votes. Siyempre, bukod pa dyan ay yung potensyal na pagtaas ng AXS coin kung bibilin mo siya sa mas mababang price. Sa loob ng mundo ng Axie Infinity ay may quest na kailangan mong kompletuhin. Kailangan mo mag-check-in,
kailangan mo maglaro ng 10 Adventure Mode or Person versus Computer or PVC. At ang panghuli ay dapat kang manalo ng 5 times sa arena games or lumaban sa iba pang Axie players or Person versus Person or PvP. Ang quest ay bibigyan ka ng 50 SLP points at kada laro mo ng adventure game at arena games ay bibigyan ka din ng up to 100 SLP coins na dagdag. So, paano ba mamili ng Axie? Mapa-scholar o mamumuhunan ka man? Kada Axie ay may tatlong considerations. Una ay ang stat, pangalawa ang parts ng Axie na equivalent sa Axie's abilities or yung powers nila, at ang pangatlo ay yung classes or types ng animals. Ang stats ay composed ng 4 na parts. Health, na nagsasabi ng damage na kayang tanggapin ng Axie mo, mas mataas, mas matagal mamatay yung Axie. Moral, ini-increase niya ang probability mo maka-critical hits o magbigay ng malaking damage sa kalaban, at pag namatay na yung Axie mo ay may probability na mabuhay pa ito ng isa pang round or mag-last stand. Skill, dagdag na damage pag gumamit ka ng combo cards. Speed, sinong unang titira sa laban? If parehas kayo ng speed, ang unang titira ay yung may less health number. Ang Axie din ay may 6 na parts. Eyes, ears, horns, mouth, back, and tail. Bukod sa eyes at ears, ang 4 na body parts ay may equivalent na cards na may iba't ibang powers. Ang classes naman ay ang animal type. Sa game na to ay may 9 na choices ka. Beast, plant, bug, mech, dust, aquatic, bird, reptile, at dawn. Kung i-check mo ang website ng Axie.zone ay makikita mo ang winning rates ng mga animals na makakatulong sa'yo mag-decide ano bang pet ang dapat mong bilhin. Makikita mo rin dito ang top body parts na madalas gamitin sa game, at syempre, pag maganda yung parts, mas mahal yung Axie. Bago ka din bumili ay kailangan mo rin mag-decide kung virgin ba yung Axie na gusto mong bilhin dahil pwede itong i-breed up to 7 times. Mystic, kung gusto mong may unique feature ang Axie mo, at kung purebred ba ito o meaning lahat ng body parts na ito ay galing sa isang animal class lang. For example, itong Axie na to ay pure breed at ito naman ay hindi dahil gawa ito sa magkaibang animals. At itong Axie naman na to ay na-breed na ng 4 times kumpara sa virgin Axies na pwede pang i-breed ng 7 times. Kung nahihirapan ka mamili ng Axie ay may nakita ako sa mga Facebook group na nagbebenta na ng mga set ng Axie. Pero syempre, ingat lang kung saan ka bibili at dapat may alam ka pa rin kung ano ba yung binibili mo. Pero for me, mas gusto ko na bumili na lang ng direkta sa Axie Marketplace. Kung titignan naman natin ang card, may 3 parts ito. Energy, ilang energy ang kailangan mo para magamit ang card. Attack, ay ang amount ng damage na magagawa mo sa kalaban. Shield, ay ang amount ng damage reduction pag tinira ka ng kalaban mo. Mapunta naman tayo sa recommended na starter team. Recommended na magkaroon ka ng isang defender at 2 attacker na mga Axies. Defender, it is recommended na ang health nito ay dapat at least 50 plus pataas. Dapat meron ka ding 1 to 2 shields card na may 70 plus points pataas. Shiitake and Rosebud's body parts are good to have kasi it can heal itself. Dapat mag-isip ka din ng utility ng card mo. For example, ang pumpkin ay will allow you to draw 1 more card. Ang carrot naman ay pwede mag-steal ng energy. At usually, ang typical na defender ay ang plant, reptile, and aquatic class. If pupunta ka sa axieworld.com, ay makakapili ka ng maigi ng card na kada class at abilities na gusto mo. At kung umabot ka sa part na to, please do like and subscribe para sa iba pang crypto-related contents. Ang attacker naman ay dapat at least may 2 kang cards na 100 plus damage at usually lower health nito at shield. Speed can be useful. Syempre, mas okay kung ikaw yung unang mag-a-attack. Kaya naman ang Bird and Beast class ay magandang attacker cards. Yung skill points ay nag-a-add yan ng damage if you use combo cards. At syempre, more moral support, mas may chance ka maka 2 times damage. Beast and Bug class ang maganda dito. Decided ka na bang maglaro? Bago ka sumali sa trend na to ay i-consider mo ang grease na nakasama sa paglalaro nito.
Ang SLP coins ay isang cryptocurrencies at pwede itong mag-crash anytime. 13 pesos man yan ngayon ay hindi tayo sure magkano yan sa susunod na araw. Ang ibig sabihin din nito kung bibili ka ng isang Axie na nagkakahalaga ng 10,000 pesos ay pwede rin yan mag-crash anytime. Not all Axies are equal. Pwede ka makabili ng hindi magandang Axie at ma-frustrate at hindi ma-hit ang SLP goals mo at madalas ito mangyari kung newbie ka pa lang. Kahit maganda yung pet na nabili mo pero kung hindi ka naman magaling maglaro o strategize ang mga cards mo ay matatalo ka pa rin at hindi mo mahihit yung SLP goals mo. Dahil din na sumisikat na ang Axie Infinity ay madalas hindi naglo-load yung game or nagahang ito at nakakadagdag pa to sa hirap sa paglalaro lalo na kung hindi nila maaayos yung system. And that's it for today. Sana may natutunan kayo at pag may gusto pa kayong topic na i-cover ko about Axie Infinity ay let me know sa comment section sa baba. Magkita tayo ulit sa next video.